At pinasiya ispan pagkakapaliwanag ito sa ulang tidak uy ang pagsi ulang at tuta uy lugarin kaya ay nasama at tuti kapsanan luka ito sa ulang tidak mata ang pagsi ulang lugaring kaya ay nasarap at tuti kapkanuka at ito at siya naging at ang pinasiya magpapilip at nakakaiwan ka at ito at siya at ang pinasiya magpapilip akong nakakalinya ito birana sumalas na nabagin at agad ka nagilang akong nakakalinya ito birana